Lag ka. Oh, galing ah. David, naglalakad. Shush, Mayor Chef. Shush. Bola mo na si Maki. Open your gifts. Dali. Open your gifts. Ay, napunit yung shirt niya, Shush, lasing. Sirain mo. Hindi natin sa labas. Imbis na Merry Christmas, sagay mo Happy Birthday. David, wow, ang dami ko namang gifts. Meron pang TV, Vega 21. David, sus, nanggal no. Huwag mo alisin kung sino nagbigay ng ano. Huwag mo alisin yung card. Oo nga, dahil mo ng regalo. David, uy! Naman lahat na yung... David, uy! Tapos yung... David! Mo.